Hey guys, welcome back to my channel. In this video, we are finally doing another skincare review. I have mentioned before na I will stop muna to commit in reviewing different kinds of skincares and different brands because I have very sensitive skin. I used to have dermatitis nung college ako. Umatake siya mga more or less 10-11 years ago. And dumating sa point na wala akong pwedeng gamitin na skincare except for yung mga pang baby or the gentle ones like Cetaphil and Oilatum. But matigas talaga yung ulo ko because mahilig talaga ako sa skincare kasi maarte. And at the same time, nag-work naman ako din sa dermatology clinic for approximately 3 years or so. So medyo nagka-idea na ako kung ano yung mga dapat kong iwasan, mga dapat kong gawin, yung mga ingredients na hindi pwede for me, and so on. So ayun, naging confident ulit ako to try things. Kaya nagkaroon din ako ng skincare online business, which is not working right now. But konting backstory lang yon, just so you know how sensitive my skin is. Hindi kasi ako mapimple. Kaya pagka meron ako dito or dyan, and worse, kapag nagkakaroon sa cheeks, it means meron talaga ako nagamit na nag-trigger nung acne na yon. That's why naglilo ako sa pagtanggap ng mga skincare review. Skincare is not instant. Mahirap talaga siyang i-review because it really needs time for me to tell you how it works or how it didn't work. Today, I will be reviewing this one's from Luxe Organix. Hindi pa ako nagvo-vlog. Bumibili na talaga ako ng products nila. And I believe a lot of Filipinos have tried Luxe Organix or are buying Luxe Organix. Nakakabudol naman talaga sila sa Watsons, but because it really works. They are one of my favorite local skincare brands talaga. Kaya nung nag-effect yung kaka-bikinimen ko dito sa vlog, I'm super duper happy. This definitely needs to be in the vlogs. Pasensya na nga pala kayo kung meron ko yung nakikita na spot dyan sa lip ko. Ano yan eh, windburn. Actually, hindi ko siya nakikita sa salamin. Pero pag nagbo-vlog ako, tapos nag-edit ako, tsaka ko lang siya napapansin. Itong camera na to masyado talagang mapanghusga eh. Nakikita niya lahat eh. So, pasensya na kayo dyan. Anyway, for this vlog, I thought of reviewing this skincare routine. And I will take you guys with me to show you how I will use it. Kagaya nung ginawa ko dati dun sa Bloom Collagen review ko na I took you with me for the whole 30 days. So, ito naman 14 days because they are claiming na this Whitening Repair Starter Kit will help my skin. And perfect timing because, ayan, nakikita niyo naman, pagka ina-atake ako ng hormonal acne, dito talaga palagi. Meron akong other product na mahal ko that helped me to stop that. Every time na nagkaka-pimple, ganyan siya mag-mark. Ayan, lapit ko. Yung mga nandito ko na wala na dati, kapag ka nagkaka-mark ako, ayan. So, this is day 1 and I will be using this one for the next 14 days and see, dito nyo i-base kung mababrighten niya ito on the 14th day. Ganda niya that it comes in a kit na, so hindi ka na malilito kung hindi ka masyadong familiar how skincare works, ano yung pagkakasunod-sunod, ano yung dapat magkakasama. Minsan kasi sobrang magaganda yung products, tatry mo lahat. Hindi mo alam na merong mga certain ingredients that doesn't work with each other, kaya nagbe-breakout ka kasi nagbabanggaan yung mga ingredients. 30 grams, 50 ml, 50 grams, pwedeng i-try mo muna siya and if hindi siya mag-work for you, at least hindi nakakahinayang kasi maliit lang. 499 lang to, diba? For the whole set. Not bad. Pwede mo siyang gamitin day and night. The cleanser, so this is your step 1. Yan, nakalagay naman dito sa box sa likod yung mga dapat mong gawin. Hyperpigmentation means hyper yung color. Pigmentation is the color. So, ibig sabihin nun, yung mga dark spots. Pag meron naman kayong mga, parang mga white spots, hypopigmentation naman yun. Lagi ko yung sinasabi sa lahat ng skincare-related vlogs ko. Number 1 ko talaga na favorite ingredient sa skincare is niacinamide because it helps lessen appearance of pores. It helps reduce yung pag-build up ng oil. Siyempre, kung mas lesser yung oil, mas lesser yung chances na magkaroon ka ng mga breakout, acne, pimple. Siya yung nakakapagpa-mukhang banat ng face, nakakapagpa-mukhang glow, banat. So, yan talaga yung nagagawa ng niacinamide for me. So, I really love everything that has niacinamide. So, this particular set comes with niacinamide and licorice root extract to reduce the appearance of hyperpigmentation, enlarged pores, and excess oil. It lightens skin and evens out skin tone, leaving you with a fresh and natural glow. So, never nawawala yung niacinamide sa aking regimen, ever. Step
to the Whitening Repair Essence. So, it's an essence toner. So, super ganda niya because pinagsama na nila yung essence at saka yung toner. And it's in a spray bottle. So, perfect. It's made with water-soluble vitamin B3, known to reduce the appearance of skin blemishes and enlarge pores while balancing natural oil levels for a shine-free complexion. It helps improve the skin's barrier, preventing the skin from losing water and protecting it from pollutants and toxins. It enhances skin texture and smoothness while reducing hyperpigmentation caused by sun damage, giving skin a lighter and more even skin tone. And then this one is a whip moisturizer. Excited ako dito kasi it has snail secretion filtrate. Isa to sa mga ingredients na gustong-gusto ko sa Korean products, yung snail secretion, kasi bonggang-bonggang anti-aging. Kung fina-follow niyo ako sa Skin International before, anything na may snail, grabe ko din i-rave kasi yan yung mga nakakabanat naman talaga. It's a lightweight moisturizer packed with potent ingredients that helps lighten hyperpigmentation. Its lightweight finish makes it ideal for day and night use. It helps fade dark spots and deeply nourishes the skin. Kung itong tatlo lang yung bibilhin nyo, then step 1, step 2, step 3. But ako personally, I cannot live without serum. So this will be the last step. So after nitong dalawa, then there's this one, and this is my serums. Marami nga kasing kinds of serums, diba? And nakakalito talaga kapag wala kang idea how serums work. So meron silang mga ganito. This particular package comes with the Miracle Repair Serum, niacinamide plus vitamin E, tsaka yung Power Glow Serum, which has vitamin C and galactomyces. Ang target talaga is yung lightening ng mga dark spots and pigmentation. So, diba ang bongga, hindi mo na kailangan pag-isipan. So, pipiliin mo na lang kung ano yung kit that your skin needs. So, this one naman is only 599 pesos and dalawa na yung laman niya, guys. 20 ml and 20 ml. Serums are not cheap. So, for 599, I hope they will work. I want to be honest with you, nakaubos na ako ng isang ganito kasi ang favorite ko talaga na niacinamide is from The Ordinary, which is also not expensive pero it's not available dito sa Philippines. Nung naubos ko yon, tinry ko tong sa Luxe Organix. Hindi naman siya pangit. Wala siyang nagawang bad for my skin pero wala din siyang nagawang bongga. Hindi siya yung naging parang holy grail for me. But I will give it another chance because maybe it's meant to be with the entire kit. In my skincare routine, yung mga serums, yan talaga yung mga nagpapamahal ng skincare ko. And yun talaga yung mga ginagastasan ko kasi sila yung mga potent talaga na sobrang nakakaganda ng skin. Without serums, ewan ko na lang paano tayo mabubuhay. Pag may murang serum na nag-work, sobrang saya-saya ko talaga. Kaya, let's give this another chance. Gagamitin ko to sa morning. Tapos, I will be using this. Ito, first time ko magamit. But I always use vitamin C at night. You can use vitamin C in the morning, but make sure to wear sunscreen. Ang mga vitamin C nag-oxidize. So, if hindi nyo siya gamitin ng tama, imbes na makorek niya yung pigmentation, lalo ka pang magkakaroon ng pigmentation. Halimbawa, maglagay ka ng vitamin C dito, tapos paarawan mo, yung napaglagyan mag-sustain, magkakaroon ka ng pigmentation. So, as much as possible, iniiwasan ko talaga mag-vitamin C sa morning. But again, pwede naman basta naka-sunscreen ka. Pero ako personally, ayoko nang mag-risk. Gabi lang talaga ako nagba-vitamin C. For the final step, hindi na secret sa inyo that this is my favorite sunscreen. Ilang beses ko na nabanggit to, ilang beses ko na na-rave. Sobrang saya ko na nakakuha ko lang ganito for free because lagi ko naman talagang binibili to. Kaya thank you so much, Luxe Organix. Siguro nakatatlo or 4 na akong bottles nito. Hindi ko muna siya bubuksan kasi meron pa akong current na bukas na ganito. Super lightweight. It's parang gel finish na aloe vera. So, very refreshing talaga siya. Ang bilis niyang ma-absorb. And not greasy. There's no white cast. It's just a perfect consistency for Philippine weather and for daily use. And I always tell you na kahit nasa bahay lang tayo, kahit di ka lalabas, kahit umuulan, kahit anong pangyayari, basta pagising mo kailangan mo mag-sunscreen. Walang lugar sa mundo na hindi mo kailangan mag-sunscreen because we are continuously exposed with UV rays. Mas malakas maka-wrinkles yung mga UV rays from gadgets, mga ilaw natin sa loob ng bahay. Kahit maulan, kahit cloudy, may mga UV rays pa rin na nakakalusot dyan. Makalimutan ko na yun mag-toothbrush, basta sunscreen hindi. Nakikita nyo naman sa mga daily vlogs ko kung gaano kalalaki yung mga nagiging pimple ko dito. But can you see? Wala naman na ako mga marks, diba? Kahit na nag-skincare ka na nag-skincare, tapos hindi ka naman nag-sunscreen, hindi rin mag-work yun. So, you have to always put a protection every single day. So, that's it for all the products that I will try. I will take you guys with me every single day. So, baybayan natin kung mawawala ba yan. Let's go and begin day 1.
now day 6. Yung pinapakita ko sa inyo, alternate lang ng gabi at night. But I use it in the morning and in the night time. Nakaka-wash ko lang. And I use the Cetaphil. As you all know, I only use gentle cleansers in the morning. Tapos, second step ko, di ba alam niyo na lagi din akong gumagamit ng anything spray sa umaga. So, perfect tong toner nila because it comes in a spray bottle. Sobrang bango niya. Yung spray lang, hindi ko masyadong gusto. Kasi yung feeling niya pag sinspray mo, parang isang buong ganyan. Hindi siya yung ganyan. So, hindi ko alam kung defective lang yung natapat sa akin or ganun talaga. Gusto ko naman yung product. Hindi ko lang gusto yung spray bottle. Alcohol-free siya, kaya I really like it. Next step is this niacinamide serum. Ito, nabanggit ko na. Second bottle ko na to. Ang bango-bango lang din talaga ng line na to, in fairness naman. So far, thankfully, wala akong any breakout, walang reaction sa face ko, so that's a really good sign. Pa nakikita na sobrang nagla-lighten siya, but we'll see, day 6 pa lang naman. We still have 8 days. Sabi nila, sobrang light siya for day and night. In fairness, sobrang light naman talaga, but I don't use anything else during the day para hindi makadagdag na sa tagal ko dito sa banyo tuwing umaga. Sunscreen, siya na yung final step ko. So there, I'll see you again tomorrow. It's now day 14 and it's the last day of this review. Kakatapos ko lang mag-workout. So at night, I use their foaming cleanser. It actually reminds me of yung favorite ko na foaming cleanser na Perfect Whip ng Senka. I just lather, tapos use my For You. With any cleanser at night, nag-For You talaga ako. Sa morning, hindi na. What I love about this, sobrang dali niyang banlawan. Senka kasi, dun ko siya kino-compare kasi sila yung same ng consistency. Senka, it needs a lot of water para mabanlaw. This one is isang ganun lang, tsaka isang pahid, tanggal na agad. So, sobrang perfect siya for me na lagi nagmamadali. Hindi ko alam kung good or bad thing yun about the cleanser, but I really appreciate na mabilis siyang mabanlawan. So, maliligo muna ako and then I'll do the rest of my skincare and give you my final thoughts for these products. The Whitening Repair Essence Toner, and as you can see, maubos ko na siya because I have been using this day and night. And na-mention ko naman na gusto ko yung product, pero ayaw ko yung spray bottle. Nagpapaybay lang ako hanggang sa matuyo siya. 2 or 3 times na ako nag-cotton ng gabi. Usually, ganito lang. Kasi parang essence toner siya. So, I feel like pupunta lang sa cotton lahat ng essence. And then, the Power Glow Serum na vitamin C. Ayaw na ayaw ko dito is yung consistency. Teka, pakita ko ba? Ayan na. Ang hirap niya ipakita kasi, yan o. Sobrang labnaw niya, guys.
tumulog na nga. Pinapatak ko dito, tapos pumupunta-punta sa mata ko. Pagka dito, bumabagsak na agad siya. Hindi ko talaga nagustuhan yung consistency. Hirap na hirap ako. Kasi parang tubig. Napakatagal niyang ma-absorb, as in. Feeling ko nga hindi talaga na-absorb lahat ng mga pinaglalagay ko because parang nagsistay lang siya dito sa ibabaw. Hindi ko alam paano ko explain, pero basta ganun. Tapos yun, nagsistay lang siya sa hands ko. Yun yung ayaw ko sa kanya. Marami naman ako nagamit na ibang other vitamin C serums, hindi ganito. Tagal kong naghihintay lagi na matuyo, pero hindi siya natutuyo. So, ipapahid ko na lang sa towel ko, ganyan. Papaypayan ko ng konti. Bigyan ko ng chance na absorb, but yun nga, hindi talaga siya totally na-absorb like the other serums that I have tried. Final step is the Whip Moisturizer. Ito, sobrang love ko. I really like it because it's gel type. Diba? Medyo matagal na akong hindi nag-moisturizer. I stopped using moisturizer and it really improved the quality of my skin. I only use moisturizer if I travel. Here, I only use anything na gel type and facial oils. So, sobrang gusto ko kasi ganun siya, parang gel type. And it has snail extract. So, really, really love anything with snail extract because it's really good for anti-aging. Ang bango. Ito yung sabi kong abangan natin. Kaya na lang humusga kasi for me parang hindi siya nawala. Nung nag-start ako ng video ng day 1, naka-ring light ako so kitang-kita siya. Ngayon wala eh. Pero it's still there. I still see it. May products akong ginagamit na mabilis umaksyon sa mga ganito ko. Diba nabanggit ko rin na pagka merong hindi maganda for my skin, I get a little bit of breakout. Buti na lang hindi dito. But, ayan, kitang-kita. Here. I have this. 4 days na to. Hindi ko din siya nilalagyan ng acne cream para makikita nyo. And dito, nagkaroon ako ng 3. Wala na siya kasi ito, nilagyan ko ng acne cream. Na-realize ko kasi na tumubo to, hindi ko dapat galawin para mapakita ko sa inyo. Napaka-unusual kasi for my skin na magkaroon nga ng mga ganon. So, reaction siya sa products. Definitely. Other than that, maganda naman yung quality ng skin ko kasi ang dami ko pa rin nakukuhang mga compliments. Lahat ng mga recent photos ko sa Instagram or stories, recent yun. I mean, pictures ko yun habang ginagamit ko tong products na to. And the quality of my skin is still nice. I still like it. I haven't been using collagen for the past 2 or 3 months na nagpapahinga lang ako. So, talagang yung quality ng skin ko, I can just blame sa skincare na ginagamit ko at the moment. So, maganda pa rin. Ayun lang, hindi niya natupad yung sinasabi niya na mag-whiten in 14 days. Final thoughts for every product. Ito, sobrang dami pa. 14 nights ko ginagamit. Matipid siya. I will definitely repurchase this one. I like it. I also like this one, except for the bottle. Ito, gustong-gusto ko. Kung may malaking bottle nito, I would probably buy it kasi I really like it. Yung kit nito, I super like. But, as for the serums, nabanggit ko naman sa inyo na ginagastasan ko talaga yung serums pagdating sa skincare ko. So, mataas ang expectation ko sa mga serums. They are expensive for a reason because they're very potent. Kaya, maganda talaga yung effect niya sa skin. Hindi naman ako masyadong umasa dito. I guess it's gonna be okay for younger skin. Yung medyo wala pa masyadong mga issues sa life. Yung mga nagsistart pa lang mag-skincare. I guess this one will be okay for you guys. Pero yung kind of skin ko na marami ng pinagdaanan at marami ng issue sa life, hindi na ata kaya nito. Or, it needs more than 14 days. This one, I will not repurchase. Hindi ko siya nagustuhan. Ito, I will have this for the rest of my life. Hanggat may ganito, ito ang favorite sunscreen ko. Sobrang dami kong favorite sunscreen, pero if kailangan kong pumili ng isa lang, ito lang. Kasi meron akong favorite for Philippine weather, pag nagta-travel, may favorite ako pag naka-makeup. But ito, pwede siya for everything. For all seasons, for all occasions. Kaya gustong-gusto ko to. Wala nang eme-eme. I really like it. And that ends my review. I hope na-explain ko mabuti sa inyo. If you like this video, please give this a thumbs up, please subscribe, and click the bell button para updated kayo on my next videos. Bye!